day! So ngayon ay pagtutuunan natin ng pansin ng ating panibagong lesson tungkol sa pag-solve ng quadratic equation. So nauna na nating na-discuss ay yung method ng pag-solve ng quadratic equation by extracting the square root. Sunod ay solving quadratic equation by factoring. At yung latest natin ay by completing the square. So yung next natin ay solving quadratic equation by quadratic formula. So ito para sa akin, ito siguro ito ay very applicable sa lahat ng klase ng quadratic equation. Kasi po may formula na tayong gagamitin. Ibig sabihin, magpa-plot ka na lang ng mga values na kailangan natin sa formula and then i-operate mo na lang siya. Okay? So, paano nga ba tong quadratic formula? Ano nga ba ito? So, ang quadratic formula natin ay ito. X is equal to negative b plus or minus the square root of b squared minus 4ac all over 2a. So, kung mapapansin ninyo sa ating quadratic formula, present dito ang mga values ng a, b, at c. And sa umpisa ng ating lesson tungkol kay quadratic equation, ay na-mention ko sa inyo kung paano kinukuha ang values ng a, b, at c sa isang given quadratic equation. So, kailangan lang nating i-identify yung values ng a, b, and c sa given quadratic equation and then isa-substitute natin ito sa formula mismo. Okay? So, paano nga ba to? Let us have example. Find the roots of x squared minus 4x plus 4 is equal to 0. Kung matatandaan ninyo class, yung ating tatlong method, pwede ninyo siyang gamitin sa sa given quadratic equation. Pero ito ay depende kung saan kayo komportable. Ako palagi kong sinasabi sa mga students ko na kung ano sa tingin ninyo yung pinakamadaling gawin na method sa isang given quadratic equation, yun ang gagamitin ninyo. Kung ang roots ay madali namang makuha by extracting the square root, edi yun ang gagamitin. Pero kung ito naman ay madaling i-factor natin siya. Pero kung yun ay mas madali, kung kukomplete natin ang square niya, pwede natin gamitin yun. Pero most of my students, mas madalas nilang gamitin ang quadratic formula kasi magsasubstitute na lang sila ng magsasubstitute sa formula mismo. So, solution natin, always check if it is in standard form kasi it must always be equal to 0. And then, identify natin ang values ng a, b, and c. So, in this case, ang a natin ay 1, ang b natin ay negative 4, ang c ay 4, positive 4. So, yung a natin na 1 is the numerical coefficient ng ating quadratic term. Okay? Since baka sabihin nyo, ma'am, wala namang nakalagay dyan. Wala nang ilalagay kapag ang ating numerical coefficient ay 1 kasi that is automatic imaginary coefficient ni leading term or ni quadratic term. So, ang b natin ay yung linear term, yung pangalawa. Yung number lang yung kukunin mo. Sasama mo yung minus, so that is negative 4. Ang c natin is the constant term. So, ang constant natin ay positive 4. Okay? So, yun na yun. Next, substitute na natin yung values ng a, b, and c sa formula. And always, kapag nagsosolve kayo, palagi ninyong uunahing isulat ang ating formula. Kahit anong formula pa yan. So, in this case, isusulat ninyo ang quadratic formula. Substitute nyo. This is negative b ha. Automatic, may negative na siya dyan. And then, yung b mo, yan ay negative 4. So, eto ha, kadalasan dito nagkakamali yung mga estudyante. Pag yung b natin dito sa formula, sa labas, ay naka-negative na talaga. Pag ang b nyo naman na given ay negative 4, naka-enclose pa rin yan sa parenthesis at negative pa din siya. Ang iba kasi ang ginagawa, dahil may negative na sa labas, ang sinusulat ginagawa na lang nila, negative 4.
dinidisregard nila yung isang negative, which is wrong. Okay, so delete ko lang, ayan. And then, yung B natin, i-parenthesis nyo para hindi kayo nalilito. Negative 4, tapos naka-square. Then, minus 4 times ang A mo ay 1, ang C mo ay positive 4. Over 2 times ang A mo ay 1. Substitute lang, wag nyo lilituin yung sarili ninyo. Lahat ng letter lang dyan, papalitan mo lang ng values nila. Then, use the order of operations to simplify the given. So, we have negative. Ito tayo sa labas. Negative times negative 4 ay positive 4. Copy plus minus the square root of quantity negative 4 squared ay 16. Minus, ito ay negative 4 times 1 ay negative 4 times positive 4 ay negative 16, kaya minus pa rin yan. Then, 2 times 1 ay 2. Next, simplify natin yung naka-radical if necessary. Ito, 4, wala ka nang i-add dyan. Plus or minus, 16 minus 16, ayan. 16 minus 16 ay 0. Naka-square root pa din yan, ha? Over 2, simplify natin. Square root ng 0, wala naman ganyan. So, automatic, okay, wala tayong square root ng 0. So, automatic, that is 0. And then, since ito ay plus minus, okay po, plus minus yan, pag-iwalayin mo siya. 4 plus 0, at saka 4 plus 0, at saka 4 minus 0. Reduce natin yung answer natin. Wala namang 4 plus 0, 4 pa din yun. So, we have x is equal to 4 over 2. X is 2. 4 divided by 2 is 2. And then yung isa, 4 minus 0 ay 4 over 2. 4 divided by 2 ay 2 pa din. So, therefore, ang roots natin is 2. Isa lang ang root natin kasi pareho naman yan. So, isa lang kukunin mo. So, the root is 2. So, yan ang sagot natin. X is equal to 2. Next example. Find the roots of, this is example number 2, ha? Find the roots of 6x squared minus 13x is equal to 8. Standard form natin siya. So, in this case, ginawa ko na siyang standard form kasi dito yung constant nasa right. So, nilipat ko na siya sa left. Always remember, since yan sa right ay positive 8, ililipat ko sa left, magiging negative 8 siya, tas equal to 0 na siya. Unin natin yung A, B, and C. Ang A natin dito ay 6. Ayan, dyan galing yung 6. Ang B natin ay negative 13. Ang C natin ay negative 8. Next, formula. The quadratic formula, substitute natin. X is equal to negative b plus or minus the square root of b squared minus 4ac all over 2a. Substitute lang. Ang b ninyo, negative ulit dito. So, ibig sabihin, dalawang negative na nandyan. Yung negative na original sa formula, tapos yung negative na value ng b natin. So, x is equal to negative, ito yan, times quantity, yung b mo, negative 13 plus minus the square root of b is negative quantity, negative 13 squared. Lahat ng substitute ninyo, gawin nyo na lang po is, ilagay nyo na lang sa parentheses para di kayo malito. Minus, ito yung minus, minus, kinopya lang, 4, copy lang din yung 4, ang a mo ay 6, ayan. So, times 6, ang C mo ay negative 8. So, times negative 8. All over, 2 times A, copy lang yung 2. Ito yung 2. So, times A ay 6. Ang A mo ay 6. Solve natin. Isa-isahin natin. Negative times, dito muna. Negative times negative 13, positive 13. Copy plus minus. Copy square root. A quantity negative 13 squared ay 100 positive 169. So, ba't ito naging plus? Kasi negative 4
times positive 6 ay negative 24. Negative 24, ito ha, negative 4 times, positive 6 ay, ito ay negative 24. Pasensya na po sa sulat kasi hindi ako marunong dito. Times quantity times negative 8, o parehong negative 8 yan, so magiging positive. So, this is positive 169. Sorry, 192. Okay? So, yan. So, ito siya, 192. Over, delete natin, nakakahiya. Over 2 times 6 ay 12. Okay? So, yan yun. Next. Pagka pala nahihirapan kayong mag-multiply or i-perform itong ganitong operation, pwede kayong gumamit ng calculator, pero mas maganda kung scientific calculator ang gagamitin nyo kasi meron na din dong radical sign, may mga negative din doon. So, ano na lang kayo, input na lang kayo sa calculator. Next, simplify natin. 13 plus minus 169 plus 192 ay 361 over 12. Ang 361, ang kanyang square root ay 19. Positive, negative, 19. So, ito, pwede ninyo yung i-input sa calculator. May makikita kayo sa calculator na ganyan, radical sign, yung ganito. Pindutin nyo yan, tapos type ninyo 361 equals. So, lalabas na sagot doon ay 19. So, the square root of 361 ay 19. So, paghiwalayin natin, plus and minus. So, ito, 13 plus 19 at saka 13 minus 19 over 12 pa din yan. So, ito muna, 13 plus 19, ito muna tayo, ay 32. So, 32 divided by 12 ay, ito ay hindi siya whole number. So, kapag ka po hindi ma-divide, kunin ang kanilang LCD and then i-reduce sa lowest term. So, si 32 at saka si 12 ay can be divided by 4. Okay? Pwede siyang i-divide kay 4. Kaya nakuha natin si 8 over 3. 32 divided by 4 ay 8. 12 divided by 4 ay 3. So, ang x sub 1 natin ay 8 over 3. Yung isa naman, 13 minus 19 ay negative 6 over 12. So, ito, hindi din siya whole number. So, i-reduce natin sa lowest term. This is negative 1 over 2. So, ito naman, ang kanilang common factor ay negative 6. Ang kanilang common factor ay 6. Sorry, hindi negative 6. Ayan, sorry na. And then 6. O, divide mo lang. Negative 6 divided by 6 ay negative 1. And then 12 divided by 6 ay 2. So, ang ating second value ng x ay negative 1 over 2. Ibig sabihin, ang roots natin ay 8 over 3 and negative 1 over 2. So, ganyan lang po siya. Okay? So, I hope meron kayo naintindihan at makatulong ito sa pagsagot ninyo sa inyong activities. And again, itong content natin na to ay naka-align sa module second quarter ng SDO-Malabon, Slem number, ito ay Slem number 5. Okay? So, again, kung ikaw ay bago pa lang dito sa aking channel, huwag mo kakalimutang mag-like and subscribe. See you!